Gerde. Tapos nawasan na rin subong sa tayo ng Philippines. Barangay Miranda, Pontevedra, Negros. Siyempre mga uncles no, pakilala ko sa inyo ang nag-iyas ang D8 4x4 sit up mga uncles no. Walang iba kundi si John Paul Enriquez Mitolindos mga uncles. Interviewon ta siya. Magaling si John Paul Mitolindos, owner sa JP Microsound. So sa tanan niya viewer ni Uncle Nobs, mga po na. Nga po, sir. So saan naman ito? Consider yung mga mini sound. To niya gambay ni sound gin to din sang January. Hindi lang ito 2023. So ano ang imong ginato sa dito ko mga sound? Te pang lang balay pang ngaw lang. Okay tutugan mabaylig sa sound na. Sound system. So mas namin sa piling niya sound niya ang mahiligan no. Hindi lang po ba? Hindi adya ka na. So ano shout out na sa ko nagli sa Miga ko Brisa La Paz. Sino ni nag-imo sa mga boxer? Nag-browse ako nga box na si Andre Soundworks. Kasi mga may leg mo sa mga grupo, kung sa may leg mo na sound, pwede gid ka-PM siya nga Facebook or sa nga support pwede na katawag. Ano lang guro nga contact number no? Sa kita sa mga grupo. Barato lang gratisado. Presyong kaibigan lang abot kaya ng bulsa mga uncles. So naka-imo sound sila kagwa, pero wala pa. Naka kami ligad pag sa Maraya Pontevedra. Amo lang to, may sa may pista. Sa may lang dalan. So may ka pa, may bala ka pa doon ng imo nga box. Panguro nga box mga kaloyan kasi mga December mga dugang ka. Ano yung mga base sa Konya base na ng live nga Grandmaster 1.5 watts may lang sa Konya med crown nga 600 tapos ato niya ay yung pre-Broadway 300 lang ganun lang mayo kasi ang Broadway ara kasi mo products no. So again mga uncles no, one of the owner of JP Microsound of Yantic Village, Barangay Miranda, Pontevedra, Negros Oriental. So sa may mga event na plano, may mga birthdays, may mga kasal o ano man lang okasyon, graduation o ano man basta i-kontakan nyo lang si John Paul Enriquez Mitolindos na siya nang tag-iya sa JP Microsound. So dali lang hasta ang interview sa naman sir. Thank you. So again mga uncles no, ipakita ko sa inyo ang mga processors na ginagamit ni JP Microsound mga uncles no. So ari mga uncles lang taon ta. Si RD Soundworks dala. Joss, yeah. Mga din kaya mapresenta mo. Kag syempre mga uncles no, hindi matapos ang video ta kung hindi magpasampol si JP Microsound mga uncles no, the Red Stallion o Bianti Village, Barangay Miranda, Pontevedra, Negros Oriental. Ari mga uncles, lantahon ta. This is JP Microsound, the Red Stallion of Biante Village, Barangay Miranda, Pontevedra, Negros Occidental. Owned and managed by Mr. John Paul Mitolindos. Powered by Andres Soundworks. JP. Nasim 7 Mac Gerde Remix. Nothing can stop emotions that run down the sides of your face. Wish I could change this moment to
Mac Remix. JP Microsound. Basta naka-8, pwersado. Basta naka-8, pwersado. JP, okay man.